under the sun. Maiba na naman tayo mga ka-friendship, nasa PDI Driving Institute tayo with my son and daughter. Ayan, mag-aaral po kami ng driving first day of theoretical driving course. Together with our classmates, syempre marami kami mga ka-friendship at mayroon kaming 3 days theoretical defensive driving course. At dito po natin pag-aaralan ang mga regulatory signs. Lahat ng mga signs na yan na nakadikit sa wall ay pag-aaralan po natin ang mga ibig sabihin. At bago tayo mag-drive ay alam na natin ang mga ibig sabihin ng mga yan. At kapag natutunan natin lahat ang mga yan ay ituturo din ang mga tinatawag na defensive driving. Hindi lang yan, ituturo din ang kung paano magparehistro ng mga sasakyan. At kung paano mag-identify ng mga plate number, maraming bagay po yan. Marami palang iba't ibang klase ng plate number according to their colors and numbers. Tinuro din ang pagkuha ng permit at license. Pagkuha naman ng license, driver's license, depende sa sasakyan na ating i-apply at pag-aaralan. May mga iba't ibang kategory ang ating motor vehicle. Importante dito ang regulatory signs. Dapat marunong po tayong mag-identify ng mga signs at pagpapatakbo ng sasakyan. May speed limit po bawat area ng daan. Ituturo din ang mga warning signs. Dapat alam natin yung mga warning signs. Ayan, pag-aaralan natin yung mga daan na pataas at pababa. Yung mga intersection, makikita yan sa mga tabi ng kalsada. Lalo na sa mga expressway. Ayan, marami tayong makikitang mga signboard. Ayan, dapat nating tandaan. Yung mga paliko, napakurbada. May mga technique din pala yan. Mga traffic lights, stop and go, look and listen. O diba? Ayan, mga sign ng mga kamay, signals. Importante yung mga intersection. Yan ang mga dapat nating pag-aralan. Mga rules and regulations para hindi tayo magkaroon ng traffic sa daan. At para makaiwas sa aksidente, ayan ang mga warning signs na dapat nating tandaan. Basa-basa. Supplemental signs naman ito mga. Kaya ito yung warning, no? Ahead. Sabi niya, may parating ka sa pedestrian crossing. So 30 meters, ayun na siya. No? So from here, magmamabagal ka para magdating doon, stop. Pagka mayroong tumatawid. Ahead. Yun yung mga sign. Madali naman maintindihan niya. Pagka-crossing ng train. Road construction, no? Pamilyar kayo niya. At ito yung mga informative signs na dapat tandaan. Puso pa ba yan? Hindi na yan. Wala na talaga. Cellphone din. Ito, hospital, first aid. Okay, restaurant, no? Pag-tiniduran yung kara. At ito pa, ituturo nila kung paano mag-overtake sa expressway. Ayan ang mga dapat nating tandaan. Hindi pwedeng mag-overtake. Lalo na kapag malapit na sa toll gate. Magkakaroon tayo ng violation. Paano kung dalawahan? Ganun pa rin. No? Ang takbuhan ng mga sasakyan, second lane lang. Ngayon, kung napapagala ka sa nasa unahan, you can overtake using the first lane. At kahit ilan pa yung overtaken mo, pwede. Overtake them. No? Kung kaya, no? Lampasan mo. Okay? Tinatawag ka, nakakot ka lampasan mo. No? Ngayon, kung pagkatapos mo mag-overtake sa nasa pinakaunahan, no? You need to go back to 7. Hindi pwedeng magdire-diretso ka na sa first. Kung sakaling gusto mong mag-overtake, hindi pwedeng dire-diretso. Kailangan mo pa rin bumalik sa tamang lane. Avoid violation. Road signs, yung mga pakurbada. Two-way hazard markers. Para din yan yung mandatory na both lanes going in one direction. Obstruction markers. Pag may danger o ginagawang kalsada o sira yung kalsada o dead end, ilalagyan ng ganito. Obstruction markers ang tawag. Then,
sinus o na white collar, no? Siyempre, pag safe hindi yung puro alaw to overtake kasi broker, kahit naalagaan nila, overtake ka pa rin. No? Hindi ka rin pwedeng mag-change lane. More or less, kadalasan pag ganito, lalo na may mga arrow, no? Direct not allowed to change the lane. No? Yan. At lalo na pag mabilis ang lakad. So, ito, inilalagay po ito, kadalasan, approaching ka sa mga hazardous area. No? Halimbawa, pakurbada. Ayan. No? Take kayo. No? Yun doon naman sa putol-putol, ibig sabihin, allowed sila mag-overtake. Kasi nasa kabila yung sorry. Okay? So, kaya pag nasa kabi mo, Ito naman ang proper hand signals. To stop, show your right hands down. Left turn, show your hands straight. At the right turn, show your hands up. At ito naman, nako, ang hirap mag-parking. Yan ang pinakamahirap pag-aralan, ang parking. Maraming klaseng style ng parking. At dito talaga ako nahihilo sa kakapark. Halos lahat ng nag-aaral, yan ang pinakamahirap na pag-aralan, ang parking. So lahat yan, pag-aaralan. Ayan, para hindi tayo magkaroon ng traffic, dapat marunong tayong magbigayan. A driver must be physically fit and mental good and can see and can hear clearly. Sinabi dito na health issues may affect your driving. Bawal mag-drive ang inaantok, nahihilo, at sobra sa kalasingan. Kung hindi ka physically fit, inaantok ka, pwede ka namang mag-exercise bago ka mag-drive. Maraming violations ang pag-aaralan sa pagdadrive at ang pagpapatakbo ng sasakyan, mayroong mga speed limit po. So, yan ang pinag-aralan namin sa 3 days theoretical driving. Bago ka mag-actual drive, ay dapat alam na natin ang mga speed limit, mga rules and regulations, at yung mga rights ng mga driver. At pagkatapos ng 3 days theoretical lesson ay mayroon pang exam mga ka-friendship. So may exam pa yan at pag naipasa mo, saka kabigyan ng student driver's license. And that's all for today, my friend. If you like my video today, please click the like, share, and subscribe. See you on my next vlog. Bye, friends!